Alright, maganda pa nga rin ba ang quality mga idol? 142 approaching. $152, malinaw pa kaya? Test mic, boya, boya. Okay, what's up mga idol? Ang ganda ng panahon ngayon. Nandito ako ngayon sa Philippine Arena mga idol para subukan ang ating bagong motovlog setup na dinagdagan natin ng accessories tulad ng Boya BY-M1 at saka microphone adapter, at pagkatapos bumili rin tayo ng case para sa ating motovlog. So ngayong araw na to mga idol ay susubukan natin kung gaano kaganda ang quality nitong ating setup. Well, nung unang mga vlog ko mga idol, kung mapapansin nyo, hindi ako gumagamit ng external mic ng mga panahon na yon. So ngayon, nag-decide ako at nag-invest ako ng mga accessories para mas lalong mapaganda ang quality ng ating audio. Well, sa mga panahon na to, sa mga oras na to mga idol, hindi ko alam kung gaano kaganda ang maging quality nito mamaya, lalo habang tumatakbo tayo sa NLEX. So now, tara, samahan nyo ako at subukan natin kung gaano kaganda ito. Okay, watch out. Okay mga idol, ngayon papasok na tayo ng NLEX at ating susubukan. Sana maging maganda ang quality ng output nitong ating bagong motovlog setup. Okay. Para tayo mga idol, mag-exit na tayo. Papunta naman tayo. Ang gagawin natin mga idol, iikot tayo ng Mindanao Ave, kasi medyo maluwag-luwag ngayon yung mga oras na to. Ayan, tayo mag-exit na galing ng Philippine Arena, ang pinakamagandang palaruan sa Pilipinas. Ayan, kung hindi pa kayo nakakapunta dyan mga idol, pwede nyo pasyalan every weekend kung gusto nyo mag-jogging, mag-biking, tsaka mag-walking. Ayan mga idol. Eto mga idol, ite-testing natin mamaya sa speed na tatanggalin muna natin ang ating sticker, mahiwagang sticker. Lagay muna natin. Dito natin mga idol te-testingin naka-base sa quality ng, naka-base sa speed natin na magiging quality ng ating audio ngayon. So di ko sure kung dito sa bilis na 76 km per hour maganda pa ako, naiintindihan nyo pa ako. Well, sana naiintindihan nyo pa ako at hindi pa puro hangin na naririnig nyo ngayon. Mamaya testingin naman natin sa 100 kung maganda pa rin ang quality. Ayan mga idol. Nako, medyo traffic pala, mali tayo. Hindi pala maganda ang sitwasyon dito. Siguro mag-exit muna tayo ng pinakamalapit, magmamarilaw tayo mga idol, kasi hindi ko gusto na ganito kapangit ang traffic. Ayan, pinakamalapit, magmamarilaw muna tayo, tapos ikot tayo doon mga idol. Hindi tayo makakapag-testing na maganda. Okay, mamaya mga idol. Okay mga idol, since hindi maganda ang traffic, lagay ng traffic papuntang south,
nag-decide ang inyong lingkod na mag-take na lang ako ng north. So is ibig sabihin, pwedeng ang gawin ko na lang ngayon is magtabang exit. Yan mga idol, kasi tingnan nyo ang traffic, napakahaba. So kung tsatsagayin ko hanggang Mindanao Ave, baka abutin ako ng siyam-siyam mga idol. Kaya ngayon dito muna tayo, pa-north na tayo mga idol. Ayan, sana maganda ang audio quality nito, ang aking nare-record ngayon na ayan mga idol, nasa 92 na tayo ngayon. Ayan, sana walang puro hangin na makukuha mare-record dito. Yan. Ayan, kanina mga idol, kung since galing tayo ng Philippine Arena, matatanaw din natin ngayon ang Philippine Arena mga idol. Ayan. Ayan. Dito dapat tayo mag-i-exit mamaya mga idol. Ayan. Kaya lang, traffic. Dito na tayo sa mas mabilis at walang traffic. Ayun, si Kuya HPG, shoutout 90 natin mamaya. Sana hindi puro hangin ang maririnig ko rito mga idol. Ayan, ang galing ko, meron pa tayong idol mga may convoy pa tayo. Galing. Meron pa tayo convoy mga idol. Salamat Kuya HPG. At tayo'y naka-convoy. Ayan mga idol. Ayan ang Bukawi exit. Mamaya mga idol, itatry natin sa 100 km/h. Ayan, paglasdan nyo mamaya, ay buti na lang hindi traffic mamaya pag uwi natin. Ayan, enjoy lang natin ang view. Mga pala mga idol, mamaya siguro isasabay na natin ang ating video yung gano'n nga ba kabilis ang itatakbo ng Z1000 sa first gear. So maraming nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang top speed ng Z1000 sa first gear. Well, ako man sa sarili ko mga idol ay hindi ko pa rin nasusubukan. Kaya mamaya itatry natin, isasabay na natin sa ating video. Ayan, nasa 100 na tayo mga idol. Sana clear. Mamaya i-review natin itong video natin mamaya sa ating cellphone, kung sa 100 km/h na top speed na speed natin is kung malinaw pa ba ang capture ng ating GoPro gamit ang Boya. Ngayon, kung hindi mga idol, magde-decide ako na palitan ito. It's either, sabi nila maganda rin daw ang review ng Purple Panda mga idol. So mamaya pagkukumparahin natin, kung hindi ito maganda, diretso tayo sa Purple Panda mga idol.
Buti na lang maluwag. Maluwag kumpara sa papuntang NLEX South. Ayan. Ayan. Tayo ay magtatabang exit mga idol. Kailangan hindi tayo lumagpas papuntang tabang exit. Tayo may convoy pa. Salamat kay Kuya HPG. Shout out. Since testing pa lang naman natin to, hindi na muna tayo medyo lalayo. Sa Sunday na tayo lalayo mga idol. Ha! So subukan natin ng pangmalakasan sa Linggo ang ating bagong external mic gamit ng Boya. Baka naman Boya. Well, ito mga idol, maganda rin dito. Maganda rin magpatakbo dyan. Ayan. Ito mga idol, ang tabang. Pag gusto nyo pumunta ng Baraswa in Charge, ito ang magiging exit nyo. Ayan. From dito sa exit natin papuntang Baraswa in Charge, siguro mga ano lang mga idol, mga 30 minutes kung kayo ay naka big bike, at 1 oras naman kung kayo ay naka small bikes. Ayan mga idol, approaching 1995, 100, 108. Sana may naririnig pa tayo mga idol. Ayan. Sana ay clear na clear pa ang voice ni Motobuild. At yan nga pala mga idol, kung hindi pa kayo subscriber sa aking channel, ay pindutin nyo lang ang subscribe button at notification bell para kayo ay updated sa aking mga bagong video. Alright. Ayan mga idol, mamaya i-review natin kung gaano kaingay kung nasasagap ba tong hangin na to gamit ang Boya. Ayan mga idol, 126. Ayan. Sana ay malinaw pa rin ang ating record.